Banding nyo ah. Ha? Banding nyo yan? Banding nyo yan? Ha? Punasan mo yung laway o punasan mo oh. Ha? Hiningi nilulo yung kamay mo? Love na love talaga niyan. Oh, lagay mo na, ayan, takpa mo yung ulo. Yan. Oh. Punasan mo yung laway niya, punasan mo yung laway niya sa bibig. Ha? Kwentuhan mo nga siya, kwentuhan mo nga kuya. Ay, kita titi. Ika dito. Ganda ng banding nyo ha. Isa ang papanot-not ng kamay. Ikaw, Mal. Doon ka nga, Ice. Doon.